labayin mo? Apay niyo, Ibrahim. Apay di kagsasao. Uy, yago na gamit Kanya? Did you emergency? Ano pa'y? Sino ka duwang? Sige pa nagtata. When ukay nakbit Tugat ako like agidyo ko At dati ko atam dita. Apinan ano? Nan ano ka? Sige, ukay nak. Tama pa nakbit dita. Ukay nakabiit. Nga ba atuhin? Pinagdandahan nagdati tao. Ayun mga ospital. Wala pan na kaon. Ayun mo ulit ng ospital? Ito ka ta. May susi dito yun. Susi. Wala pan na kaon. Wala. Kwa. Adalang pa ba nakbit Walang. Aji ko na aji kaibigan ko kin na tumawag gamin. Kailangan na kano aji ko emergency mapapanan na. Aji. Gamit ko tayo dalang ospital. May dala na. Medyo may isa. Wow! Nakamit ka niya mata. Kasan nakamit ka niya mata? Hospital. Kasan nakamit niya mata? Hospital! Hospital may talaga pa pa na. Hospital nang nag-comment nga salitaan niyo. Hospital pa pa na. Kasan nakamit niya mata? Ulbo. Hospital pa pa na. Hospital! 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 Ulbo.